Good day mga ka-BSS! Sa isa na namang panibagong vlog ang inyong matutunghayan sa araw na ito. Tayo po ay nandito sa Naga City at tayo po ay sasakay sa skate. Doon po sa Mabulo ng Naga City, Kamzur. Tara! Gala tayo! Mga ka-BSS! Mga ka-BSS, simula po dito sa sentro, sasakay po tayo ng tricycle papunta po ng Mabulo. Ayan po. Andito po tayo ngayon sa supermarket ng Naga City. Diyan na po ang parada ng tricycle. Diyan po tayo sasakay. Papunta na po itong sinasakyan natin sa Mabulo. Huna ko itong tigosol. Iba man itong tigosol. Ayun. Tigli kita sa may balyo. Hindi na lang kumatukaw. Anak, madisklase ka dyan. Hindi ka. Madaming palay. Sako-sakong palay. Nakakasakay din sa skate. Siguro dadalhin ito sa sentro ng Naga. O baka dyan sa Comprada. Meron kasi ako natanong doon sa dulo para may Comprada. Ayan. Kaya lang gagawin nila. Lilipat. Kasi walang karga. Pag may karga, sila ang hindi aalis sa riles. Ganun ba yun? Ayan, tinilag na nila yung skate. Ulit ang biyahe. Sa release talaga ng tren, para ng isang komunidad. Tingnan nyo naman, kikita nyo po. Kami ay merong karga at yung walang karga ay aalis sa riles. Ganun ang ginagawa nila dito. Ayan. Meron din sari-sari store. Ayan ang kanilang mga sinampay. Parang isa talagang barangay. Isang pamayanan sa gilid ng riles. Madami silang nakatira. Madaming mga tao. Kita mo yan. Paglabas mo lang na Mabulo, ganun na po ang itsura sa may release ng tren. Ayan na. Habang binabagtas natin ang release ng tren, kita nyo naman po sa kaliwat kanan, pag wala na pong mga bahay nakatira, ang susunod na po dyan ay yung malawak na palayan. Papunta na po ata yan. Kung diretsin po natin, ang end po nito ay ang Libmanan. Pero kung pupunta po tayo ng Libmanan, medyo mahaba po yun. Tinanong ko nga yung aming yung napag-arkilahan ng yung skate. Kung saan ang bandang dulo ang kaya nilang gamitan ng skate. Ang sinabi nila sa akin, hanggang daw po doon, kahit daw po sa Sipugot. Kaya lang sabi ko, mga ilang oras naman kaya tayo babiyahe doon, kung hanggang tayo doon. Kaya ang sinabi ko na lang sa kanila, hanggang dyan na lang kami kung saan mayroon pang passenger na bababa. Kaya tingnan nyo po sa aking video po, makita nyo po kung saan po kami nag-end. Ayan. Ang aming pong doon nasa dulo na isa ring skate, ang kanya pong karga ay mga hardware, yung mga kabilya, para atang mayroong construction doon sa dulo. Talagang pinaka main of transportation nila ay dito sa skate. Kita nyo naman, mayroong mga kabilya pa nakakarga. Ayan, duman naman tayo sa isa na namang tulay. Pag nakakita ka ng tulay sa release ng tren, pakiramdam ko para kung
Ang tawag doon sa Tagalog, sa Bicol, nahaharog. Ano yung ayan. Meron din naman kaming kasama mga ibang pasahero doon sa aming nasakyan kasi nung mag-aya kami na biyahe na, yung ibang mga passenger doon sa nakagaantay, so minamali din po sa amin. Bali po pala ang pamasahe lang po ng mga passenger dito ay 40 pesos. Yung po ang regular fare ng bawat isa. Kaya lang po kung aantayin pa po namin mapuno yun, baka anong rason po kami doon makaalis. Kaya po ang pinakiusapan ko po yung nagmamaneho ng skate na to na kung pwede na kaming tumuloy. Tapos nang sinabi niya sa akin pwede daw po at tinanong ko po sa kanya bago kaya magsakay kung magkano naman ang pamasahe, kung sa arkilahin namin siya magkano naman ang bayad. Ang una pong sinabi nila sa akin ay ang bayad daw po ay ayun, may bumabang pasero sa San Rafael. Ang pamasahe daw po na naming dalawa ay is one way lang po ay 300. Kung back to back na po ay magiging siyang 600. Kaya ang ginawa ko na naman sa kay Manong, yung nagdadala ng skate, pwede ba kakako na lang? Ay, malapit na tayo sa San Rafael. Mga ano na lang po, mga bayad na lang po kami ng 500. Pwede na po ba yun? Kung okay naman, kaya nakalis kagad kami. Ito na naman, pumasok na naman tayo sa namang pamayanan dito. Ang daming tao na naman dito nakatira. Kaya kung titingnan nyo, susumahin po natin para talagang isang ng mahabang linya ng komunidad na nakatira dito sa gilid ng release ng tren. Baryong-baryo ang dating. Di ko nga akalain na ganoon palang itsura talaga dito sa ayan, madami po. Madaming mga nakatira dito sa gilid. Ayan. Ito po. Pag naglampas po tayo dito, sunod naman po niyan, puros na naman po mga palayan. Mga palayan na po ang dadaanan natin. Pero pag meron bandang mga may nakatirang tao, makita nyo naman po ay puros kaliwat kanan po, mga bahay na po. At meron pa mga sari-sari store na nakatindi. Ayan. Baka sa may part na ito ng Milaor, hindi ko lang sigurado. Kasi hindi naman tayo bihira naman tayo dito gumala. Ngayon lang po kasi nagkatawaan lang po namin for curiosity ba. Ayan. Kaya sumakay kami ng skate dito po sa reles ng tren. Ayan. Habang po aming binabagtas, meron na naman po doon sa dulo. Meron na namang isa na namang skate. Puros po karga ay yung palay. Kaya po tuloy, baba naman kami. At ito si Manang, inaayan na yung papatulong daw muna. Ayan. Ayan. Kita nyo? Ibang-iba ang patakaran pala dito sa sa skate. Kapag ikaw may pangarga, ay wala kang pangarga, ikaw ang aalis. At yung may pangarga, yun ang maiiwan. Kita nyo? Ganun po ang ginawa ni Manong, pati ng dalawang bata. Ayan. Yung nakaitim na yan ay kasama ni Manong. At yung isa naman na yan na bata na yan, parang yung taga dyan, ata yan sa lugar na yan. Kita nyo? Ayan. Tumulong sa pagbuhat. Siguro maganda naman yan, kaya lang hindi ko naman sinubukan. Kasi kami na lang po atang mangilan-gilan lang kaming natira dito sa kasi yung iba bumabaw na po doon sa dinaanan naming mga barangay. Ayan, tuloy-tuloy ulit ang aming biyahe. May bata rin kaming kasama doon sa aming skate na nasakyan. Ito pa rin yung kanina na meron pangarga. Siguro dito doon pa yun sa dulo, bababa. Ayan, may naayos. Yung isang passenger ulit, lumipat doon sa kabila at
hinawakan yung pangarga ng wire para wag malaglag. Kita nyo naman. Ako excited. Ibang ko ibang yung anak ko. Lee. First time ko lang po itong makasakay sa skate. Kaya merong halong kaba at excitement yung aming pagsakay dito. May river naman ulit. At siyempre pag bagong experience, naninibago sa aming kapaligiran. Ngayon pa lang kami talaga, sa totoo lang po, ngayon pa lang nakasakay sa skate. Tagal-tagal ko na sa Naga pero ngayon pa lang po ako nakasakay ng skate. Meron pa naman palang ibang way of transportation aside from jeep, tricycle, padjak. Meron pa pala ibang ditong transportation na pwedeng magamit. Ayan. Kapag nandun ka sa may riles, skate po ang inyong gagamitin. Pero ang kagandahan po dito ay wala po ditong hindi ka matatakot na baka mabundol ka ng ibang sasakyan kasi kapag may hinto sa dulo, nagsisinyal yung mama. Kasi kanina natingnan ko, napansin ko na nag-slow down siya, ayusin mo na yung kanyang pangarga. Nag-sign doon sa likod na i-stop muna. Ayan. Ayan. Bumaba naman yung isang mama, tumulong naman sa pag-ayos ng pangarga. Ito nga pala yung aming driver sa aming sa aming skate na sinasakyan. Yan, tumulong na kasi baka pag nalaglag yun, pati yung sa yan, baka madisgrasya. Kaya tumulong na po siya sa pag-aayos. Ayan. Pinapacheck pa ata yung yung pambelt ng nakakabit doon sa makina. Kasi itong skate na to ay demotor naman siya. Kasi parang dalawang uri kasi ang skate. Merong demotor at merong ding disipa. Yung bang yung pagpapandar niya ay tinutulak tapos parang talagang skate, yung parang skateboard. Ang kaibahan lang sa release ng trend siya nakalagay. At dito naman kasi ay malakihan, hindi yung pang-isahan. Kasi di ba yung nakikita nating skate ay yung pang-isahan lang po yon. Sa release ng trend po, ang dito po ay talagang siya na mismo parang means of transportation at para na rin siyang cargo kasi kung ano nakakarga. Meron naman ulit kaming river na nadaanan, no? Alam nyo ba na nakapagplano ng ating railway dito sa atin sa Pilipinas ay ang mga Spanish, yung mga Spaniard, at ang nagpagawa nito ay ang mga British. Kita nyo? Ito po ay naplano at napagawa simula po noong 1875 at naging po siyang operational noong 1892 ng isang British company. Masakop tayo ng mga Amerikano, ang mga Amerikano naman na nagpatuloy ng ating railway. At nang masakop ulit tayo ng Hapon, ang Hapon naman ay pinasabog nila ang mga railway. At pagkatapos na naman ng digmaan, ang atin namang mga ka-apil na JICA sila naman ulit ang nagpagawa ng ating railway. Kaya kung titangin mo sa haba-haba ba naman ng panahon na nangyari sa atin sa bansang Pilipinas, ito pa rin ang ating railway na tinatamasa ngayon ay minanapan natin sa ating mga mananakop ng ating bansa. Okay, balik biyahe ulit tayo. Content commercial. Kita nyo naman nangangalay ng aking kamay sa paghahawak ng camera at habang tinututok ko ang aking camera sa akin. Ayan po. Mahangin po kasi at mahirap pag-handle ng camera. Tuloy-tuloy pa rin ang aming takbo ng aming sinasakyan na skate at yung dun po sa amin sa una skate din po na may pangarga, hindi pa rin andun pa rin, siya pa rin lang aming sinusundan at mahaba-haba po ng kaunti ang aming biyahe.
Di pa po kami nakakarating doon sa pinakadulo. Kasi ang usapan namin noon ni Manong kung saan may huling paserong bababa ay doon na po mag-e-end ang aming pagdalakwatsa ngayong araw na ito. Ayan. Yun na po ang ating trivia kanina. Kasi meron talagang panahon na naaabot tayo ng mga jera. At yun na nga po minsan nakakatakot kapag merong jera. Ang lahat ng mga public transportation natin, infrastructure, yan ang unang binabakbakan. Kaya sana naman po, kawaan tayo ng pumakay kapal na wag naman sana magkaroon na naman ulit ng jera dito sa ating bansa. Kasi pag tayo po ay napasubo sa isa na naman ulit na war, kawawa na naman ang Pilipinas. Mga ka-BSS, sarap namdamin ng hangin sa aming dinadanan. Walang usok, walang, kung sabi nga po niyan, wala pong dumi ang aming hinihingang hangin. Sarap pong isipin na para rin palang matikman ng malinis na hangin kahit lang po dito ka lang po sa labas ng ating Naga City. Kasi diba sa sentro sobrang dami ng sasakyan. Halos ang hangin mo na pong malalanghap ay puros na lang po galing sa tambotso ng mga sasakyan. Kaya po kung medyo mahinang yung sigmura at kung meron ka pang asma, sigurado po matitrigger po yan kasi sa daming usok na yung pong malalanghap. Ayan, isa na naman pong ilog. Madami pong ilog talaga dito sa aming dinadaanan. Sagana pa po dito sa tubig. Sana po hindi rin po tayo maka-encounter ng gaya po na encounter doon sa ibang bansa. Ang kanila pong mga ilog ay nagkakaubusan na po ng tubig. Nagkakaroon na po sila ng problema sa tubig dahil po sa sobrang drought na nangyayari po sa kabilang dako po ng ating mundo. Sa bagay, mga mayayaman naman po sila. Paano naman po kaya yung mga mahihirap? At yun naman pong natamaan po dito sa ating bansa ng bagyong Siigay. Ipagdasal din po natin sila na sana po ay yung kanilang hanapbuhay at yung kung mayroon man po sa kanilang nasirang mga bahay o kaano pa pong kagamitan na nawala. Pasalamat pa rin po tayo sa Poong May Kapal kasi po buhay rin pa rin po tayo lahat. Kaya, di ba mayroon pong kasabihan? Aanhin pa ang damo kung wala na ang kabayo. O kaya siguro, minsan naangkop din ng ganong kasabihan. At ang buhay talaga ay ganon. Kailangan nating mag-move on sa anumang bagay. Kaya kahit na po tayo bagyuhin, ano bang pong dumating na mga sakuna sa ating bansa, ang Pilipinas po ay titindig at titindig pa rin. Mga ka-BSS, ilang minuto na lang po ata ang ating gugugulin. Kasi natatanaw ko na po naman ulit yung may mga bahay doon sa dulo. Unti-unti na pong lumalabas ang mga kabahayan. Alam niyo po kasi kapag malapit ng o kaya nakakita na tayo ng mga kabahayan, ang ibig sabihin po niyan ay isa na namang komunidad ang ating madadatnan. Ayan na po. Ayan na po, isa na naman po talagang barangay. Barangay nga ba ito? O ito na yung end ng ating pupuntahang lugar. Let's see kung ano po ang mangyayari doon sa dulo. Kasi yung si Manong lang at ang ating mga pasahero ang magdidictate kung yun na po talaga ang ating end ng ating paglalakwat sa araw na ito.
Ayan, kabahayan pa rin. As usual po, meron pa rin po kaming mga pasahero, kaya po sila pa rin po ang nagdidikta kung hanggang po saan tayo. Hanggat po hindi pa po sila bumababa, yung last passenger po sa akin sinasakyan, ibig sabihin po niyan, tuloy-tuloy pa pang ating pagbiyahe. Oo, siguro naman na sa atin ha. Siguro dito na tayo mag-e-end. O ba't kaya minto? Ay parang dito na tababa yung mga nakasakay dito sa Barangay Sampaloc. Mga ka-BSS, kami na lang po ang natira doon sa aming tinasakyan skate at pabalik na po ulit kami doon sa Mabulo. At as usual po, mabilis na po ang takbo ng aming sinasakyan na skate kasi po wala na pong ibang pasahero kundi po kaming dalawa, kaming mag-ama at yung si Manong po at yung isa naman pong kanyang kasama. Bali, 4 na lang po kami ngayon nakasakay dito sa skate. Mabilis na po ang patakbo ni Manong. Daig pa ata nito ang nasa racing. Pinapabilis niya na po. Mga ka-BSS, malapit na naman tayo sa ating uwian. Nakita nyo na po, pinapadaan na kami dun sa kasi wala silang pasahero, kami ay merong pasahero pa. Kaya kami pinadaan ng mama. Sa pagkakataon pong ito, kami po ang wala po kaming kargang mga bata at yung pong nasa una ay meron po silang kargang mga bata. Kami po ang umalis doon sa Riles at pinadaan po namin sila kasi madami silang karga at merong mga bata. Ayan.
Pagkatapos po nito ay tuloy-tuloy na po ang aming biyahe kasi malapit na kami sa Mabulo. Ilang minuto na lang nandun na kami kasi meron lang mga tao dito sa daan. Ibig sabihin po niyan, meron lang mga mamamayan, meron mga bahay, malapit-lapit na mga bahay. Sa dulo po niyan ay ang Mabulo na. Yung ating pong pinanggalingang lugar. Yan, dyan na po kami pabalik. Kakawin na naman sa Naga. Welcome home, Naga City. Mga ka-BSS, yung pong di pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment para naman po lumaki ang ating YouTube channel. Sa ganung po naraan po, hindi po kaming natulungan at nasuportahan. Godi po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat. At wag po sana kayong mag-asawang manood at sumuporta sa aming YouTube channel, Buhay Sari-Sari BSS TV. And see you again next time. Bye-bye. Bye. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.